Matindi ang amag na meron siya. Pahirapan dahil medyo mabigat. Pero kaya pa rin natin ginagawa. Sabi lang. Hi mga kabi! Ngayong araw na to ay mag-harvest ako ng prutas ng chayote na sobra sa tinamaan ng frost. At isabay na rin natin ang paghanda ng mga tanim para sa winter na darating. So tara, samahan niyo ako. Ang hitsura nila ngayon ay ganito na. Dahil nakailang beses na silang tinamaan ng frost, kung tinan natin sa malapit ay talagang matindi na yung tama nila. Meron pang mga iilan doon sa loob. Ngayong araw na to ay kukunin ko na yan lahat. Dahil meron akong gagawin dun sa ilalim sa mga puno. Samahan niyo ako ha. Meron ako ditong maliit na basket. Ano sa palagay nyo? Mapupuno ko kaya ito? Abangan! Yan yung tama niya oh. Meron pa doon sa loob. Matindi ang tama niya. Tingnan natin. Ito yung sinabi ko na matindi ang tama niya. Makikita natin na matindi ang amag na meron siya. Dito tayo sa itaas. Mahirapan naman ako sa kalisod eh. Mahirap talaga kapag bansot. Sana uli hindi bansot. Ganito ka-crispy ang mga dahon na nasira sa frost. Medyo marami pa itong mga bunga na kukunin ko. Hindi naman lahat nasisira sa frost. Meron ding magaganda pa. Katulad din ito. So ngayon ilagay na natin dyan sa basket. Itong isa, nasira din ito sa frost. Kaya tip ko lang sa inyo, kapag alam nyo na may paparating na frost, mas maiging takpan nyo na ng tela para hindi masisira, hindi masasayang. Ito naman, medyo okay pa to. Pero may tama din siya ng frost. O dyan, sa ibabaw. Diba? Pero okay pa rin yan. Pwede rin yung lutuin. Ito naman, mga maliit na mga kahabis. Ang sarap ng pakiramdam kapag nag-harvest ka ng mga bunga ng sarili mong tanim. Ganon din ba kayo kapag nag-harvest kayo ng mga bunga ng inyong sariling tanim? Paki-comment sa ibaba. Ang mga bunga na mura pa kagaya nito ay di na dapat balatan kapag lulutuin dahil malambot ang kanilang balat. The last 2 pieces. Ito si baby chayote fruit na may tama ng frost. Ay, 3 pala sila. Masarap ito kainin dahil alam ko malambot ito sila. Dahil mura pa. Ayun, umuulan na. O diba? Ang dami ko pa rin na harvest. May lulutuin na naman si Glenn sa harvest nito. Ngayon, dahan-dahan kong tatanggalin o puputulin itong mga vines ng ating sayote. Iiwan ko lang ng siguro mga ganyan kataas galing sa puno.
dito ko puputulin para may chance pa siyang tutubo dito sa mata, kumbaga. Yan, no? Dito sa parte na ito, may chance pa siyang tutubo habang nasa balcony sila. Kinuha ko na yung mga damo at tanim dito sa harap para mas lalo nyong makikita ang gagawin ko dito sa tanim na sayote. So ito yung ipapasok ko. Isa lang ang ipapakita ko sa inyo dahil ang gagawin ko dito sa isa, ganun din ang gagawin ko doon sa naiwan na mga tanim na sayote. So kinuha ko na yung mga damo, meron pa dyan, kailangan siyang linisin para okay ang kanyang pag stay doon sa balcony during winter time at para rin siya makapag-survive sa darating na springtime hanggang sa itatanim ko naman ito ulit sa vegetable garden namin. Nakikita nyo, nakabaon siya. Parang kalahati yata ang binaon ko. Ngayon, clean ko yung lupa na nandito sa ibabaw para mas madali siyang unutin itong pasok. Kung mapapansin nyo, may mga damo pa. Ayan, may porcelain o lasima na tumubo. Dapat tanggalin ito. Tingnan nyo yung nasa ilalim. Sa bandang ilalim dahil yung mga ugat nitong tanim kong sayote ay yan, lumusot siya. At hila, ayan. Naku, sana mag-survive ito. Aray, sa pahirapan. Ganyan ang magtanggal ng sayote sa garden kapag ganito ang ginagawa. So, pahirapan dahil medyo mabigat pero kaya pa rin natin yan. Kaya, habis lang. Kayang-kaya. Hindi, kakayanin para sa inyo para may share ko yung konti kong kaalaman dito sa paghahalaman o pag-garden at mabigyan kayo ng mga tips kung paano gagawin dahil itong ginagawa ko ngayon, mga ilang taon ko na rin itong ginagawa. So para ma-share ko yung mga konting kaalaman ko, ito, pinapakita ko sa inyo. Itong mga tuyo na dahon o yung mga dahon, itong mga dahon na nasira sa frost, tatanggalin ko ito. Ito tinanggal ko dahil sira na pala siya. So wala nang purpose para kayan ko pa siyang nakahang doon o nakatayo. Ayan, tapos na. May ilan na lang na mga dahon na overlook ko dito sa nasa bandang likuran kasi ng paso. Ilinisin ko lang itong banda sa itaas na may buhangin dahil ito sa nakalagay kasi siya doon, 'di ba? Linisin ko lang 'yan. Tapos lagyan ko ng pangsangga dito sa ilalim at ready na 'yan para sa balkon namin at makakasurvive na ito sana sa winter na darating para handa ko nang maitanim sa susunod na planting season. So mga kabis, sana'y nagustuhan ninyo ang video kong ito at sana may natutunan kayo dito sa aking video ngayon. Sana'y nakakatulong ang aking mga tips para sa inyong mga mahilig sa gardening o kaya'y mahilig sa mga tanim. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe
at i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko na videos. Subscribe for more! Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam! Babush!